sa lungsod sa Matalom niya. Today is March 8, 2025 niya. Maunig ato ang Matalom Municipal Hall atong adtuon o unsay ana nini sa sud. Guys, ito ang atong bisitahon ang Matalom Municipal Hall. Maunig sa entrance kung diin maunig ag entrance dire sa ito ang Matalom Municipal Hall at dire sa lungsod sa Matalom, guys. Kaya maunig entrance dire, guys. Taasan ni siya niya itong stage dire. Maunig ito ang portion dire nga sa sina sa stage day. Maunig ito ang CR. Ito ang itor sa ito ang municipal hall dire sa ito lungsod sa Matalom, guys. Okay. Muna siya extension niya yung portion, guys. Maunig ito ang Matalom Municipal Hall dari sa lungsod sa Matalom. Matalom nun. Okay, mo na itong vlogger dire si kuan Rading Lechon. Agiyahang ijang daghan nang itan mo siya. Agiyahang kuan Facebook o ijong kuan gi kuan ni Mita nga mao di na makita. Daw lang mata na. Oh, na restricted. Okay, mo na itong mga usa ka vlogger dire sa lungsod sa Matalom. Niya atong bisitahon ang ibabaw sa ato ang municipal hall dire sa lungsod sa Matalom, guys. Aron may update sa mga improvement dire sa ato ang Matalom Municipal Hall dire sa lungsod sa Matalom. Area sa mga kanang moaray may mga problema ang mga katawhan dire manay sa office niya dire wa ni tao dire, guys. Pag gabi atong CR adto niya, guys. Guys, ito ang dire dito dapat ito extension nito to be soon ang opisina diha. Okay, mayong gabi o welcome sa Matalom Municipal Hall dire sa lungsod sa Matalom.